Miss Cristel Acosta. Ilan taon ka na kasi, Cristel? 15. 15. May boyfriend? Wala. Wala po. Wala po. Ibig sabihin, pwede bang, bakit? Ibig mo sabihin, magmamadre ka? Pwede rin. Pwede rin? Are you sure? Okay. Anong inihanda mong kanta ngayon? Mortality by Celine. Immortality by Celine Dion. Yan, ganda ng kanta niyan. Favorite ng biyanang ko yan. Okay mga kaibigan! Pagpapagod natin ang ating ikatlong kahot sa kanyang kantang Immortality, Miss Cristel Acosta. Kaya ang kamampangan, magbabago ngayon pa ng mga nabuhay. Running through eternity, I'll keep a memory of you and me inside. Fulfill your destiny. It's there within the child. My soul will never end. My fate is ongoing. The king of clouds, you can fly, and we don't say goodbye. We don't say goodbye. I'll make them all remember me, 'cause I have found a dream that must come true. Every voice of me it through. You are my only. I'm sorry I don't have a role or love to play. Let my heart my head, but I will make them give to me. There's a vision and a fire in me. I keep a memory of you and me inside. And we don't say goodbye. We don't say goodbye. With all my love for you and what else we may do, we say goodbye. Thank you. Paano pampangan po? Sulipan ka? Opo. Meron ng Tagalog niya sulipan? Kapampangan po.
Sabi mo, Tagalog ka ngayon, Kapampangan. Dito po ako nag-aral sa Pampanga. Balbalan ka kasi kang paglukan mo ata. Okay, anong inihanda mong kanta ngayon? Isa po pinasikat po ni Martin Llobera kahit sa saglit. Nakakain ba yon? Inihanda mo? Ah, hindi. Sa pesta pwede, no? Kahit isang saglit. Okay, mga kaibigan, Mr. Mark Gallardo sa kanyang kawiting, kahit isang saglit. Kayong Kapampangan, 5-6. Paano ang puso ko ito ngayon lumisan ka sa buhay ko kung kailan sumikot ang araw at lumikha ang aking mundo. Paano mga bukas ko ngayon wala ka na sa piling ko. Paano ang mga pangarap, mga pangako sa bawat isa sa hanay ko'y muling makita mo ang tibok ng puso mo. Sana yakapin mo kahit isang saglit, mahiya ka. Puso ko bigla naunta iyong iwala na nag-iisa sa hanay ko'y muling makita ko ang tibok ng puso mo. Sana yakapin mo ako muli kahit isang saglit, mahiya ka. Maya Okay, thank you po, Mr. Mark. sana